Ganito na rin ba yung mga brush cutter ninyo? Hard starting siya, kuminsan palyado. Sumasakit na yung kamay mo, kapipihit ng starter niya pero hindi pa rin siya umaandar. At ito lang yung kasagutan sa ating mga problema mga bossing. Karburador ng brush cutter na GX35 mga bossing. At ito pala yung papalitan natin. At dito pala sa stock nito, kailangan mo pang i-adjust yung hangin niya. Pero dito sa bago nating ikakabit ay nakapix na siya mga bossing. At hindi ka na mahirapang i-adjust pa yung kanyang air and fuel mixture kasi nga nakapix na siya. At ang i-adjust mo na lang dito mga bossing ay ito. Ito yung pinaka-importanting adjuster ng ating karburador sa mga brush cutter mga bossing. Itong kanyang L screw na tinatawag mga bossing. Ito yung isa sa mga hidden na screw mga bossing na bihira lang ang nakakaalam about dito. Karamihan ng ina-adjust nila dito lang mga boss. Pag dito ka lang kasi mag-a-adjust, minsan nagbabago-bago yung tono niyan mga bossing, hindi siya nakapix. Kaya malilito ka lang sa pag-adjust nito. Not like dito na meron siya nito mga bossing. Yan o. Mas madali pang ituno yung karburador ng motor kaysa dito sa brush cutter. Kaya ang ginawa nila mga bossing dito sa bago, ito na lang yung i-adjust mo. Bali nakapix na siya mga bossing. At meron tayong brush cutter dito mga bossing na siya. Wala siyang adjuster dito. Bossing bali naka-rematch lang yan. At wala siyang H screw mga bossing na tinatawag. Kaya kung ganito yung mga karburador ng inyong mga brush cutter mga bossing, wala siyang H and L screw adjuster mga bossing. Palitan nyo na yan mga bossing, sigurado yan. Buwan lang ang aabutin ng brush cutter ninyong bago, palyado na yan mga bossing. Kaya good thing dahil mayroon na tayo mabibili kay TikTok na ganito mga bossing. Plug and play na lang ito mga bossing, wala na tayong babaguhin dito. Kung medyo may palyado man siya, dito na lang natin siya itutono. So ito ikakabit natin dun. So yan, testing natin mga bossing. Tignan nyo, one click lang ito. Diba one click lang mga bossing. Try natin ulit. Tsaka napakaganda ng hagod niya mga bossing oh. Kaya kung palyado na yung mga grass trimmer ninyo mga bossing, abay palitan nyo na yung karburador nyan. Isa yan sa mga dahilan kung bakit nagiging palyado yung ating mga karburador ng grass trimmer natin. Yun lang po, ride safe po sa ating lahat. Peace out.